breast milk ay likha ng katawan para punan ang mga kailangan ng isang sanggol pagdating sa nutrisyon, pagpapalakas ng katawan at pagkakaroon ng matatag na resistensya. Ngayong feeding month, halina't alamin ang mga benepisyo at kahalagahan ng pagpapasuso o breastfeeding. Mahalaga ang pagpapasuso o breastfeeding sa sanggol dahil naglalaman ito ng natural na nutrisyon na tamang-tama para sa pangangailangan ng bata sa kanyang paglaki. Ang gatas ng ina ay naglalaman ng normal na antibodies na nagpapababa ng posibilidad ng pagkakasakit. Dahil sa gatas ng ina, maaaring magkaroon ng resistensya ang bata mula sa mga karamdaman gaya ng hika, allergies, diabetes, obesity, impeksyon sa daluyan ng paghinga at daluyan ng pag-ihi, at mga karamdaman sa daluyan ng pagkain. Ang gatas ng ina ay mas madaling matunaw at mas naaangkop ito sa kakayanan ng tiyan ng sanggol na tumunaw ng kinain kung ikukumpara sa tinitimplang gatas. Dahil dito, mas mababa ang posibilidad ng pagtatae o hirap sa pagdumi ng bata. Para naman sa mga nanay na nagpapasuso, mas mabilis na nanunumbalik sa normal ang matres, mas mababa ang posibilidad ng pagkakasakit ng kanser sa suso at obaryo, at mas mabilis ang pagkawala ng sobrang timbang. May mga pagkain o inumin na inirerekomenda para makatulong sa pagpaparami at pagpapaganda ng supply ng gatas ng isang breastfeeding mom. Narito ang ilan sa mga pwedeng kainin o inumin na maaari ninyong isama. Maraming tubig. Isa sa pinaka-basic na kailangang i-intake ng nagpapasusong nanay ang tubig. Kapag well-hydrated ka, magiging normal ang supply mo ng gatas para kay baby. Buong butil, salmon, sardinas, baka, itlog, madadahon at berdeng gulay tulad ng malunggay na bukod sa nakapagpaparami ito ng gatas, marami rin itong benepisyo para sa bagong panganak. Nakapagpapatibay ito ng immune system. Nakatutulong sa pamamaga ng joints para sa nakaranas ng arthritis sa pagbubuntis. Nakapagpapababa ng sugar levels para sa nagkaroon ng gestational diabetes at iba pa. Kaya't mag-breastfeeding na, makakatipid ka na, magiging healthy pa kayo ni baby.